Good afternoon guys. Punta natin yung mga nagliliga dito, mga bata. Panoorin natin kung sino lamang sa kanila. Panoorin natin. Mungkin itu kan ada biasa. First quarter pa lang pala. Sama tao, nagigigil, nakalimusulari. Yang satu lagi Bos nagdala ng kabilang nasa kay Nalea Sablay na rin ng Eric nasa kay Carlos nanap pinagkasing at 3 seconds violation ibigin na sa kay Kevin yung kabawa na wala mapasakay wala papataan hit na pinasa ka naganda papataan masakay Konsep sa anak, bigyan ni Kevin. Yung serious violation. Pinasa kayo din, Eric, pinasa. Tinira na Eric, nalilipot na. Right. Shout out. Mak, ayusin mo. Galingan mo kasi, pre. Shout out sa mga podcast na sa Universidad namin. Ayan na, tayo po. Kagabi din yung pinanood. Ha? Pinost ko na yung kagabi. Sige. Papanari ka na. Team Red, tsaka Team White. Pre, kagabi sayang. Sayang saan? Kayo? Kami swerte. Napanood mo na? Wala, hindi pa. Pinost ko na eh. Sa group pa? Ano ba sa ano mo? YouTube. Hindi pa. Dami na nanood eh. Kaya na mahirap na talaga mag-ano. Paikot-ikot. Yan pala yung bata mo si Makmak. Oo. Na rin. Oo. Kaya pa ako dito. Set up pa ako ng ano. Kanina ko ah. Oo, ako si set up dito. Anong oras ang laro nyo mamaya? Pahinga kami. Ay, wala kayo no? Kayo meron. First game kayo. Oo. Laban yung Black. Oo, tama. Palabang ka na naman. Punta na kasi.
Napagod lang ako dyan magsalita. Tayo, yan. Ito, binigay kay Marasigan, nagagawa ng wala. Pinasa kaya, pinasa Kaya po ba naganyan ka rin ba sa amin? Oo. Panoorin mo mamaya. Kaya po ba Hindi, ano nakapost? Diretso yan. Diretso na kami. Panoorin mo mamaya. Yung laban namin sa Yelo, kila Joyland. Dalawa. Lakas ah. Op! Warning, warning. Tuntua yung mga bata. Hindi nagkaliga. After ilang taon. Talaga. Kahit yung mga bata, tuntua eh. Totoo yan. Ikaw nag-organize ito, no? Oo. Tama Wala talaga. namang masipag dito Oo, mag-organize. totoo yan. Totoo yan. Dabis talaga. Yung mga bata na to, ilang gabi pa balik-balik. Hindi ako. Hindi ko magkaliga. Basta ba ako, boy? First personal foul, team foul. 23 seconds sa mga natitirang oras. Anong fight niyan? 6'1"? 6'1" yan. Oo. Malaki yung katawan, pwede pa. Ilang taon na ba yan? 17. Sana ilang taon na yan? 16 pa lang yan? 16 pa lang. Pwede yun, puta, masap pa yan. Tapos magpalaki ng katawan. Oo. Ubo. Oy, foul pa. Yakin foul. Tumawag ng foul. Ha? Dalawag tumawag. Penalty. First personal foul, penalty. First second. No goal. Ba't di ba na? First second. No goal. Ayusin nyo mga brad. Nasa ABS na ako. Hi guys, subscribe! Ito, malakas to. Oh. Malakas. Ilan lamang nyo? Wala sila lamang eh. Ah, sila ba? Ayan. Shout out, shout out. Shout out! Shoutout Bicolano Elvin! Yan. Shoutout Bicolano Elvin! Red King! White King! Kanina ba? Red ball. Red ball. Red ball. Red ball. Red ball. Boss, Yung
Oo. Totoo yan. Inuubos niya ang oras eh. About siya ng intro. Alam ko yung mga power team sa inyo nakatalo. Kaya yung talo rin. Oo naman pasabit yun. Pero ano din sa'yo? Walang bulsa eh. Bang! Power team! Uy, gulaw! Abang
Sabi, narito dito na pinasakay dito sa airport. Wala. Para mabrato naman mga Ano rep? Ano rep? ang gagaling ng time out sa bench galing, hindi galing dito sa loob ng coach. Parang PBA yung dating NBA. Ang score. Isa lang, no? 18-17. Second quarter. Umiiyak, oh. Dapat ka umiiyak. Hi, dali hi. Hello. Hello mga idol. Hello po. Hello po. Galingan nyo. Gigil.
Ano, pamangkin yun. Ah. Eh, takbo, takbo. Time out, guys. Ayan na, ayan na. Ay, White level ball. Andito na tayo ba? Abad-abad-abad ng bola. Abad-abad na diretso. Kaya sa kudrega. Una tayo. Nagbaba ng bola. Ay, basta tayo. Sagana para sa. Sorry, nahagano po natin. Diretso. Kaya kayo nila.
Kapatid ba ni Jonah yun? Jonah? Sino? Yung maalan na yun. Hindi ko alam. Hindi, siya nga pala yun, di ba? Kasi, walang si Mang Jess, di ba yan? Di ba yun? Subcampus par. First free throw. Bang! Mak! Baliktad siya ng Latino. Magkadikit yung dalawa. Sabi pa. Monday, 7th. Good, JB! Sub! Substitution red. Carlo out. Kaya sa second down. Alam mo
Kaya mga ano man eh. Kalaban? Ha? Kayo. Mandir na talaga ng bola, Mandir dire-diretso. No good na rebound ni Chino. Guys, ball. Hindi nila nakapapasakal kung saan sino. Dito na sa ating Tapos na oh. Oh, YouTube. Napapanood ko sila, no? White ball. Parang stepping. Kitang-kita. Si Mac oh. Ay, udah.
Kaya nga eh. Asa si ano? Uy! Ba't mo kasi nagalan? Ano nangyari? Ayos pa talaga, Pili! Kaya nga eh. Mamaya. Yari na naman tayo. Oh. Oo. Oo. Ito yung ano mo, pangalan ko. Oo. Kuya, ano nga pangalan mo? William. Ah, Kuya William. Ayan. Ayan. Uy, baba! Ready? Yeah. Kuha ka ng bola, Mac. Kuha ka. Kalma itlog. Palipad. Dalawa na lang. Yan, dalawa na lang, oh. Dulo lang! Kasi 2 meters sila eh. Shoutout pala sa mga ano natin dyan guys. Shoutout sa 1.2k viewers natin dyan guys ha. Tapak sa mukha niya natin sa mukha. Abot namin siya. Sabihin naman, shoutout mo naman. Charger. Dad! Kaya mo nga. Dalawa lang po. 49, 47. Yan, Chip. Ano masasabi mo? Ayos ba? Kahit mahirap, Dalawa na lang. kakayanin. Kakayanin. Ayan talaga si Lalaki Coach. kalaban eh. Lalaki kalaban, Diba, ano? hindi natin masasabi pero susugal tayo. Didepensa natin ng maganda-ganda para mas maganda. Dalawa, pero dalawa na lang eh. Dalawa na lang. Dalawa na lang pa din. Ayan, Kaya yan, Okay yan, basta depensa kaya. lang. Ayos, ayos. Binigay ko sa'yo. Smile. Smile. Damat boy. Ha? Sarap mo yung harap mo. Fourth quarter na po mga kaibigan.
na, all. Tinalo na sa depensa. CJ yan. Hindi siya makapurma, no? Ba't gano'n? All na. Si Edward di tumikira. Lord, Yan. 58, 55. Lamang po yung Lamang na lamang. white. Lenny.
Ayan. Alin. Jay! Sir, ang lupit ng mga binanat mo nakaraan ha. Bukas ko pa ipopost yun. Basa ko nga eh. Napost ko yung kami kagabi. Si NJ. Oo, second game. Ay, muna ka vlog. Joseph, napakabait niya. Uy! Ay, travel. Sabi ko si Mark eh. Oo, kasali. Lalabas agad kayo. Mati 3 second kayo lagi. Lamang na pala yung pula eh. 60 to 56. Jay, ano na Jay? Hindi mo na kailangan ng Mark.
mark, nice mark. Nice. Lamang, laki na ng lamang ng pula. Nice mark, nice mark. Ten seconds. Nanalo na yung pula. Nanalo pula. Nanalo yung pula. EJ, congrats. Ayan. Nanalo na sila. Ayan. Bawi na lang next time yung puti. Yan. Maraming salamat sa mga nanonood. God bless po sa inyo lahat. God bless. Bye-bye po.